Oo. Bakit? Ano? Sama ikaw? Huwag na sama. May pupunta lang si Papa saglit, ha? Bilis tayo. Buksan tong pintuan. Tiriridin. Dalawa sila di TV. Bye-bye. Bye-bye. Dito tayo sa bilihan ng ano. Dito tayo sa bilihan ng flower. Kasi February 14 ngayon. So, pa-surprise natin yung mga babae sa bahay. A few moments later. May pagsapalaran ba tayo dyan? Ah! Sana all. Ayan, bilihan ng ano dito, ang dami. Hanapin natin yung ano. Suka na. Ginangal mo sa umong. Supay ah. Yes, sir. Okay. Gawa na lahat yan. Yes, sir. Magkano? Depende po. Saan po dyan yung gusto? Yung linalangaw. 1,000, sir. Hindi naman. 1,500. Nalaylay mo tan. Sir. Ada pa yung pink EJ ni. Bagong gawa lang yung terminal. Nakalakaan. 500 po. Saan at 500 dito? Yes, toy, sir. 3 roses. Mas. Lagi tayo. Dapat stop toys na. 1,500. Last price, 1,400. Saan at 1,000 dito? Single sunflower po. Ito. Magkano dito? Ito. Yes. Malalaki pa yung sunflower niya, sir, once na nakababad din siya sa base. Agokrad pie. Opo, ganun kalaki. Ganun, yung nasa yung tatlong sunflower. Yes, sir. Meron pa dito sa likod, sir. Single sunflower. Ibang wrapper. Ito, sir. Sweet drink. Excuse me. Kasi pagod. Sino bantay dito? Ako po, sir. Yes po, sir.
Hindi kayo active sa ano nyo, sa Facebook nyo? Active po, sir. Nag-message ako eh, wala eh. Hindi nila maharap masses sa Facebook ay Oo, page. nag-order na naman kasi ako last year, kaya Sorry po, sir. Busy po kasi. Wala ng tao ngayon eh. kulang. Kulang daw silang tao. Yes, ma'am. Okay. Sinatik Order si Mayan. Ang dami nung nag-order yata kasi tunog ng tunog. 1,000, tayo tago 1,000 nyo. Later na. Or mas mura. 700. Bye-bye. Ang daddy ni Pang Pang Rug. Datoy. 7? Oo. Car. Magkano ganyan, May? Mami, ikaw na bahala. Wala lang mayonnaise. Galing ang chocolate. Dito ah. Kahit 1,000 mo na lang. Ha? Yung ay, dinala ko kay mama. 1,000 to? Yes, ma'am. Okay. Ay, pili ka na rin, friend. Bye. Pili ako man. Sige man ang tayo kuman. Friends, mama, oh. Dala, sir. Sige tika kastoy. Tita. Ay, sir, siguro, sir. 200 na gito eh. Yes, sir. 2,000 daw to oh. Kita man pa lang man ha. Tapos oblak ko data. Oop. Excuse me. Ay, sige. Yes, sir. Yeah, dito yung bilihan talaga ng mga bulaklak sa San Fernando. Oh. Ipagsiksikan tayo. Sa'yo ba na, kuya? 150 lang po yun, ma'am. Sinat kalakaan yun to eh. Ay, ito po, Toki po. Toki. 2K. Yan po, 1,000 po. 1K yan. Opo. Ito, sir, 600 po. Patingin nito. Pwede ba to? Pang Valentine's, hindi pang patay yan. Hindi po yan, sir. Ito yan, sir. Sayang ako kami. Ay, Mabaling kita at bagkatan. Nakaipalnak mo. Sana all. Sa ribo. Napingay. Ano dagito? Sige man, dataman. Balinik ka nyo na agan na. Ha? tuloy ko na po, sir. Oo. Awan ti sag 100 jo kasjay. 100 dito po, sir. Ganito po ang 100 namin, sir. Eh, ganyan lang, wala na siyang design. Ito, sir, 150 po. Nakabuki na po, sir. Buki. Nakabuki. Ito nakabuki. Kita nyo ba, guys? Ay, hindi na lang, sir. 1,000 plus 150. Opo. Muna nga tapi kwartak. Ulit naman po, sir. Sa bibigyan niya, sir. Since man nga 80. Hindi nga sulit eh kasi matapang din yung pagbibigyan ko eh. Marunggay la ko makasjay. Awan marunggay yo kasjay. Saan ka kasutlo tatamay saan? Awang kurta ako na eh. Mabalain? Ha, unay ka, awang paggasolina kon. Una na. 1-1. Pagsok yan ta, sir. Ha? Pagsok yan ta, sir. Fine. Tayo shout out kay Facebook ko. Salamat po. Tara na, nakabili na tayo. Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo, ah. Manong! Kuya. Yeah, may napulot tayo 1,000. Binalik natin.
Kawawa naman eh. 1,000 niya eh. Kung manonood ako ng movie, ikaw magkasama ka. Okay. So, uwi muna tayo. Kawawa naman yun si kuya, no? Pag hindi ko binigay yung 1,000 niya, di. Kawawa siya. Wow! Pagkabulsa kasi niya nung ano, bulaklak. Nahulog yung 1,000. Eksakto nasa likod niya ako. Salamat siya, hindi tayo gipit. Kung gipit lang tayo na oh. Bubulsa ko yun. Charot. Alam mo yung mga honest na tao eh, pinagpapala yan. Pinagpapala ang mga honest na tao. Gaya ko. Pagmahal. Pagmahal. Woo! Huh. Nakapagod. Hello. Asan na sila kuya? Di pa alis. Palit siya damit. O, bigay mo kay mama. Bigay mo kay mama. Anong ano yan? E di gulayin natin. Oh. Bigyan mo kay Tita Desa. Sabihin mo, Happy Valentine's. Oh, tuwang-tuwa si madam. Oh, sige, sige madam. Oh yeah, Ilan si madam? talo. Kilo po ako. Ano sasabihin mo? Love you. Love you. Love you. Valentine's. Happy Valentine's. Bayad. Please. Yeah. Kala nila magsoli akong item ha. Kala nila magsoli akong item. Papa, Ano? may nakakamiss ditong bata. Ano? Ano bebe? Ligo pa siya. Ba't bumili ka nito? Bakit? Wala nga tayong ulam kasi. Yung pagalito ka pa. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.